Yan, mga bangus, fresh bangus, malalaki po yan. So yung kilo namin nito sa bangus is 220 pesos, no? Mga isdang bangus, yan. Yan o, ang lalaki nito, mga isa sigurong piraso, mga half kilo siguro. Yung mga lalaki, isigit pa sa half kilos. Yan. So next na naman tayo guys, dito tayo sa pangalawa. Wow, mga isdang, ito po yung mga isda na lapu-lapu siguro yun. Or, ano to? Parang, oo, lapu-lapu siguro to na isda. Yan o. Masarap po ito sa tinola at saka pinaksiw. Guys, ayan, welcome back again sa aking channel. So for this video, nandito po tayo ngayon sa aming munting tindahan. So ngayon, i-update ko kayo. Today is October 2, yes, 2021. So ngayon, yan na po yung tindahan ni Mama, di ba? Si Mama ko busy po talaga. Tapos meron na siya mga panindang, mga asa mga ma? Yan, di ba? Ang sari-sari. Munti naming sari-sari, guys. Yan. May mga chichirya, mayroong mga tuyo, yan. At saka dito, mayroon din kaming mga tinitindang itlog, yan. Yan, oh. Mga kunting tindahan lang. Di ba? Mayroon din kami ditong bigas. Yung bigas mais, yan. At saka yung humay. No? So ngayon, ipakita ko sa inyo, guys, yung mga paninda naming isda. Fresh po talaga ito. Galing po ito sa Midillion. Kawit Midillion po. Doon sa North Cebu. Kasi dito po patungo yung North Cebu. Tapos dito naman po yung South Cebu. Yes, dito. Yan. So South Cebu po yan. Dito naman sa North Cebu. So along the road lang po yung isdaan namin. No, makikita nyo po kasi meron po yung kabila po is yan, no? PSS School. Yes, yan po yung PSS School or Passionate Sister School. Ayan, so ngayon pakita ko na sa inyo yung mga isda namin na very fresh. Galing po talaga sa Midillion. Ito na po yung mga bigas, mga ingredients. Ayan. Yun. At saka ito, mga bigas. Ayan, mga bigas. Ano nakalagay ito? Dunya Conchita, 50 pesos lang po. Yan. Meron na kami dito mga bread, mga chicharon, yan. Meron din dito mga pan. Yes, pagkisan. Ngayon, ipakita ko na sa inyo guys yung mga aming panindang isda. First, galing po ito sa Midillion, Quiet Midillion. Yes. So yan guys, dito tayo magsimula sa unang isda namin ay bangus. Yan, mga bangus, fresh bangus, malalaki po yan. So yung kilo namin nito sa bangus is 220 pesos, no? Mga isdang bangus, yan. Yan o, ang lalaki nito, mga isa sigurong piraso, mga half kilo siguro. Yung mga lalaki, isigit pa sa half kilos. Yan. So next na naman tayo guys, dito tayo sa pangalawa. Wow, mga isdang, ito po yung mga isda na lapu-lapu siguro yun. Or, ano to? Parang, oo, lapu-lapu siguro to na isda. Yan o. Masarap po ito sa tinola at saka pinaksiw. You know, isa kumain pa ng ice. Kinain niya yung ice. Uy. Yan guys, ang laki nito. Mga isang kilo guys is 290 ata yun. Yes, 290 yung kilo nito. Isdang lapu-lapu o isdang, may ibang tawag eh. Yan. So next tayo sa pangatlo. Ito naman yung pangatlo namin, ang isdang mga barilis. Fresh from the sea po talaga, oh, makikita nyo yan. Diba, oh? Wow, isdang barilis. Isdang barilis, fresh from the farm.
From the farm of the sea. Yes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 na lang guys. Bili na kayo. Mga suki. So next tayo, dito tayo sa tamarong. Ayan, mga isdang tamarong. Ito po yung mga isdang tamarong. Isa sa mga paborito ng mga tao. Masarap ito sa tinola, sa pinaksiw din, no? You know, isdang tamarong. Maliliit po yan. I think mga 10 piraso, 1 kilo ata. Ito naman po is 220. Yes, 220 po. Tamarong ba? Ano kuya boy ho? Kano lang ako? Baon? Waon. So yan guys, continue tayo no. Dito na tayo kanina sa Tamaro kasi ang dami pong customer. So ngayon meron tayo ditong mga isdang. Ha? Naload na? O saan nga isda gani ma? Kani? Ma? Kaning kini ba?
Kani oh. Timbungan pala guys. Ito po yung isdang timbungan. Tag 220 din po ito sa amin. Masarap din ito sa Pinaksiw. Isdang timbungan. Ayan. Yan oh, mga kasi may bungot po yan eh. Oh, may bungot. Yan, may bungot yan. May bungot yan na isda. So next guys is dito tayo sa yan, sari-sari. Meron dito, ito dalagang bukid daw to. Tapos itong ausog. Yes, ausog po yan, tawag niyan. Nanay, load na? At saka itong mga isdang katambak. Yes, maauman. Isdang katambak. Yan, ang dami kaya yan. Di ba guys? Ang sarap niyan niya sa scabici, isda scabici, tapos pinaksiw, tapos yung tinulang isda, di ba? Wow! So dito na naman tayo sa isdang tuloy. Ito po yung fish sardines. Yes. Di ba? Marami mamili namin dito kasi ginagawa po itong pain. Pag mangingisda ka, ito po yung pinapain nila. So yan, ipakita ko lahat. Itong, yan. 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 At saka yan. Kunti na lang po ang isdang tamarong. Tapos ito, barilis. Ito din. Lapu-lapu. Kauban ni Magellan. Kauban ni Magellan guys. Tapos itong bangus. Yes. So yan, maraming salamat po sa panood. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you for watching guys. Maraming salamat talaga. Ingat, bye-bye.